Hindi Sige, papi, sabi. kasi dumating ako rito sa Maynila, magto 2 years na kami. Kasi kamamatay na ng papa niya. Ah, sorry about that. Okay. So, yung papi ho niya, doon yung nabit sa Germany. Opo, papi. So, German siya na 7 anak sa inyo. Hindi, sa akin po 7. O, sa inyo ha. So, meron kayo. So, 10. Opo. Ano naging trabaho niyo sa German? Me. Wala, papi. Awa ko sa'yo. Hanggang bahay na. Ano lang? Siya sa 7 children. Atik-atik. Di, ikaw, katawa na dyan. Kunulaan ka ni daddy niya, anak-anak. Papi, nilitrato ako ng mga kapatid niya. Ang ganda mga kapatid. Ganda mo. Ano ka mag-Tagalog? Opo. Fluent ka sa Tagalog? Konti na po. Ang ganda eh, no? Okay. Ano ang gusto niyo sabihin sa anak niyo? Claudia, ich wünsche Ihnen alles Gute bei dir, wenn du gegangen bist. Ich wünsche Ihnen alles was da wünscht bei mir to die Manila gekommen in Wawabi. Alles Gute in deiner Bruder in Deutschland. Und bis Dankeschön. German po yan. Yung German po yan. Okay. Hindi siya marunong masyado mag-Tagalog? Hindi, papi, marunong na yan. Kahit konti marunong yan. Kaya lang medyo gulong. Yung sinabi niya sa kanya sa Tagalog, ano po yun? Sabi ko, papi, magpakaano siya. Sa lahat ng niya, wish niya talaga, papi, makapunta rito. Na makita niya yung Wawabi. Ang tagal niya na yung papi na kasi German. Me. Sa Germany may TFC kayo. Ay, papi, meron, papi. Naku, napakadahil Pilipino. Meron, papi, maraming nanonood. Sobra TFC, ano? Ano bugoy-bugoy mo ka na, bibi? Ano bugoy-bugoy mo ka na, bibi, ha? Ano bugoy-bugoy mo ka na, bibi? Ano bugoy-bugoy mo ka na, bibi? Ni ingatan ko. Ang alagaan ko. Feeling ko. Anong kasing sa'yo. Anong ni baby? Na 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 na. Ich habe dich ganz so lieb und ich danke dir für alles. Auch wenn Papa jetzt nicht mehr da ist, ich weiß, dass du das wert bist, aber das schaffst du schon. Ich hab dich lieb. Dankeschön. Chopstick daw kayo. Chopstick. Oh ha, saan? Baka makahuli kayo. Chopstick. Okay. What did you tell your mom? Ano sinabi mo sa kanya sa Tagalog? Ano matuto ka mag-Tagalog? Salamat po sa lahat na lagi ka nandyan para sa akin. Tapos na mahal